may ano, kitchen towel kayo. Okay, now, na-dry na siya. As in, dry na, I mean, not dry, na dry, but para madaling tanggalin yung skin. So, kailangan, huwag nating anuhin yung fats kasi kailangan natin yung lahat. So, ganito siya. Ito, magagamit natin ito. Kailangan wag i-separate yung fats dun sa laman niya. Kasi para pag-slice mamaya, may fats. Every laman may fats siya. Siya dapat. Ayan. Ayan. Yung laman, mabuto na lang ang matira. Okay? You want toyo? Mantika? Yan na. Yung sabit ko din ang dako lagman. Okay, ngayon na, hiwain natin. Ay, ano na, papusit-pusit. Tamati. Kayo pong mga bata na namasuko sa lugar ko, kaya nag-down out kayo. So, ayan siya guys. Tapos na siya. Ganyan lang siya kaninipis. Kita nyo naman. May mga fats pa siya. Yan ang maganda. So, ngayon, ang gagawin ko is iti-tenderize natin. Ano. So, ganyan siya. So, iti-tenderize lang natin. Kung may machine naman kayo, mas maganda. Ako, ito lang ang gamit ko. I bought this from IKEA. So far, maganda naman siya. Okay guys, na-tenderize ko na siya. So, ganyan siya. Ayan. Para madaling pumasok yung ima-marinate mo. So, ayan siya. Yan, nakita nyo naman, may fats siyang kasama, di ba? So, ikikip ko siya. Pagka frozen yung binili yung yung karne. So, kailangan yung overnight na i-strain para matanggal talaga yung parang dugo-dugo niya. Para hindi madaling masira yung inyong tocino. So, ang gagawin ko is, lalagay ko siya sa fridge. So, bukas ko na siya i-marinate. Lalagyan ng mga spices. Ayun ko mantika. Hi guys, good morning. So, ito, overnight ko na siyang na-drain yung niya, yung blood, tsaka yung mga liquid. Kailangan kasi siyang dry para talagang mahigop niya yung liquid na mixture na gagawin ko. So, ayan na siya, overnight. Galing ko lang. Ayan, daming natanggal. Na-drain na liquid. Yung may dugo. So, matagal siyang masira. Matagal siyang pwede mong i-stay sa sa freezer. So, ayan, naka-ready na yung ko. So, itong gagamitin ko. Gagamit ako ng pineapple, salt, sugar. I'm using this Mamacitas. Meron din akong isang na wala siyang tocino mix. Pero, next time, i-share ko sa inyo. So, black pepper. Siguro konti lang. Pero, so let's say. Tapos, soy sauce. So, yun ang gagamitin ko. So, samahan niyo ako guys. Mimix na ako. Marinate ko na siya. So, okay guys. Ang gagawin natin is lalagay natin to. So, meron akong 5 kilo yung karne ko. So, 5 pack din ito. Yan. Hindi ko na kailangan ng anato kasi meron na siyang may color na siya. And then, maglalagay ako nito ng 2 kalahating kutsara. Pero half tablespoon yung ginamit kong pang scoop, kaya 5 neto.
3, 4, 5. And then, 4 na cup ng white sugar. Kung gusto nyo mas matamis, dagdagan nyo na lang. Pero ito kasi yung ano ko. So, so, mga 1 kilo nga for 5 kilos na ano. Tapos, lalagay ko na yung aking soy sauce. 1/4 cup ng soy sauce. Ayan. Tapos, yung mamasitas ko na ano din, na oyster sauce. 1/4 din siya. Gusto nyo ng maanghang, lagyan nyo ng chili. Tapos, nagamit ako ng pineapple juice. So, 5. Pwede rin sprite, pero mas prefer ko ang ano. Magawa. Yan lang siya. Then, yan. May kulay na siya dahil dun sa ano. Ito pinaka-basic. Wala pa siyang garlic. Basic lang siya. Kaya kung gusto nyo ng mas makulay, pwede nyo dagdagan ng anato. Anato powder. Yan. Kailangan mo siyang i-mix well na maano na yung sugar para paghalo natin mamaya, madali na lang. Okay. So, ayan. Na-mix ko na ng ano. Wala na siyang sugar. Hindi ko na nararamdaman yung ano ng sugar. And then, what we're gonna do is ito pang maramihan to guys ha. Maramihan na to na ano. Ilalagay ko na to. Mas maganda kasi tunawin na yung sugar bago ilagay yung karne. So nagugas na naman ako ng kamay. Ganyan lang siya. Marinate natin siya ng ano, mga 2 araw. Pwede na nating ipack. Gusto nyo lang mas makulay, dagdagan nyo na lang ng ano. Hindi kasi ako nagko-coloring. So, i-marinate ko siya ngayon. Umaga ngayon So, mamaya bago ako matulog sa gabi, i-mix ko na naman siya. Haluin ko na naman para talagang mag-ano yung lasa. And then, i-keep ko siya for 2 days. So, ayan siya guys. As you can see. Yan. Hindi ko pa nga na ano na lagay sa fridge. Ano na siya? Tingnan mo.
parang nasipsip na kasi naka-tenderize to kagabi bago ko siya in-strainer. So pinaano ko muna, tenderize ko siya. So ayan, ang bilis niya So after 2 days yan, makikita niyo wala na yung parang water niya, pupunta na yung lahat sa karne. Ganyan lang siya. Tapos mamayang gabi before ako matulog, kabaliktarin ko na naman siya, i-mix ko na naman siya ulit para talagang mag-mix yung lasa, even yung lasa. Pero wala na yung sugar niya, natunaw na. So kailangan mong i-mix before may lagay yung karne. So lahat ng ingredients ng yung liquid niya na ingredients pati yung sugar. And then ready na. Lalagay ko na. Pero kailangan nyo siyang takpan ng maigi pag nilagay nyo sa fridge. At always na malinis ang kamay pag nag-mix. Kung may gloves naman, mas maganda mag-suot ng gloves. So, ayan na siya. So, let's wait until tonight. Papakita ko sa inyo. Baliktarin ko siya mamaya. I-mix ko ulit before matulog. And then, keep it for 2 days. Hi guys, good morning. So, hindi ko na chinek kagabi. So, nangyari this morning na lang. So, check natin. So, ayan siya guys. 1 day. After 1 day. So, kailangan ko pa ibabad siya ng 1 day more. Ayan siya. Para talagang mag-soak yung yung konti na lang yung water. Okay guys, pasensya na po kung hindi ko na ipakita, but after 2 days ito na po siya. Ready na po siya for packing. So ganyan siya. Gagamit din ako ng ziplock. So ayan na po siya. Ayun. Na kilo ko na siya para yung timbang niya is tama. Tapos kailangan yung ilabas yung hangin bago nyo i-zip yung inyong Ganyan na po siya. Ganyan na po yung finish. Yan po. After po pwede nyo lagay nyo na po sa freezer. So pwede po siyang magtagal na hanggang 3 months. Yan. Kasi nakadrain naman po yung blood niya So ayan na po. Kikita na po tayo dyan. Maraming salamat po. Till my next video. Bye bye.